Ang ganda sana, oh. Diyan kami iikot. Ang Good morning! Ayan, pang 3 days na namin. Nakapantulog pa kami. Pupuntahan namin si Johnny Bell sa gym. Tapos bibili kami sa baba ng breakfast. First time kong maglakad-lakad sa labas na nakapantulog. Yan, nakapag-bis na kami. Ready na naman sa layasan. Pupunta daw kami ng Tagaytay. Ayan, ready na. Saan tayo pupunta? Sa Tagaytay. Nasaan si Nakas? Saan nakasakay si Nakas? Kasaka si Kerry doon sa van nakasakay para walang kaharutan. Andito na kami sa Perlas ng Silang. Saan ka kanining Tagaytay? Sa cafe. Ano pa rin? Cavite. Cavite. Okay. Andito kami sa Nag-order ka ng lunch? Perlas ng Silang dito sa Cavite para mag-lunch. Ang Iyo, problema, ano ba- ayan, grabe May ang plano ulan. ka kung sibugan na magayon. Hanahin naman lang i-game. Na seafood. Na seafood. Yan, sayang, oo. Ang ulan. Ang ganda sana, oo. Diyan kami iikot. Ang problema yung umuulan. Yan, oh, Perlas ng Silang. Sayang, umuulan. Sayang, hindi kami makakapasyal dahil sa ulan. Andito kami ngayon sa restaurant nitong Perlas ng Silangan. Ano Perlas ng Silang? Perlas ng Silang, ayan. Okay naman ang shade. Okay, I'll give you the go. Hello, Madam Hello, mabuhay. Ayan, nakapila kami rito sa Starbucks. Yeah, your ng lip is bleeding. Tagaytay. Right? Ayan, nag-rest lang kami ng konti sa hotel. Tapos ito na naman, papunta naman kami sa MOA. Yan. Naglakad na lang kami.